Sa linggong ito, ang di umano'y isang kulto sa Surigao del Norte na ang ilan sa mga biktima, mga bata na di umano nag-aasa na abuso at sa pilitan pang ipinakasal. Sige lang! Sige lang, Inos! Multo ka naman! Multo lang! Sige lang, Inos! Sige lang, Inos! Hindi na mga medyo sa naman! Mga natin dito! Pagka-multo naman! Multo daw! Walang. Oo! Duso ka lang. Nandiyan sila! Hihina na.